Idol, naaresto po ang isang hinihinalang tulak ng droga sa isinagawang bypass operation po ng mga operatiba sa Dagupan City Police Station. Katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA Region 1. Ang suspect ay isang 30 anyos na gulang na lalaki na kinilala bilang tikboy sa isang delivery rider po sa residente po ng sabing lungsod. Nakuha po mula sa suspect ang 10 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 68,000 pesos sa kalsada. Sasampan po ng kaso ang suspect para sa paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.